Hi guys! Good afternoon! So, today nandito ako sa school and naghihintay na lang ako ng mga classes ko. So, today I have 3 classes. So, medyo relax lang tayo today. Ayun. So, guys, I'm so excited later because today, yung balik ni Jenny galing Pilipinas and I'm so excited for pasalubong! I really miss Filipino food and snacks, so I'm so excited. And later, isasama ko kayo sa pag-open natin nung luggage ni Jenny. Makikita natin kung ano ba yung mga treats na pinadala or dinala niya dito sa dito sa Japan. Kasi meron din mga other friends na nagpake sa kanya na from relatives, siya yung magdadala dito sa Japan. So, guys, makikita nyo kung ano ba yung mga pasalubong or mga treats na dinadala namin dito pag uwi namin. Pagbalik namin dito sa Japan, pag umuwi kami ng Pilipinas. So, guys, see you later! I'm on my way to Jenny's house! I'm so excited to see her and get my pasalubong! Yeah. Mamaya i-video ko sa inyo na magkasama na kami. 3 weeks siyang nasa Pilipinas. And, ayun, balik trabaho na tomorrow. Oh no, not tomorrow. On Thursday. See you later. Hi guys! Nandito na ako kay na Jenny at nandito na siya. I'm home! Sumobra ang kain sa Pilipinas at ang taba niya. Hating grabe, ang taba mo na. Grabe. Sa mga pagkain doon, kaya Tumingin ka din. Ay, nagpakulot ka? Oo, nagpakulot. Wow! Kaya nga pinulot ko at masyad Mamaya titignan natin yung mga pasalubong niya. Anong tawag doon? Kasi hindi pwede kumain ng madami. 28 kilos kasi to, tapos ito naman. Later. 10 kilos niya. Guys, mag-unboxing na tayo. Buksan natin ang maleta ni Jenny. Wait lang, ate, magpalit muna ako. Sobrang nakakita. Asan ang susi? Jenny, asan na to? Ating, don't tell me ha. Ito pa yung naiwan mo. Andiyan dyan. Andiyan na sa bag ko. I'm so excited for the pato. Oo nga, baka mamaya Panis na. Mapanis. Kaya nga. Ayan. Yan, box mo na yan. Feeling ko maleta ko itong bubuksan ko at parehong-pareho tayo at lock ko pa to. Ayan. Wait lang. Let's see yung pasalubong. Higa na natin. Ayan. Buksan natin ang maleta ni Jenny. Ating Let's see! Tignan natin! Yeah! Oh my chicharon! Oh, ang bigat! Dahan-dahan. Oh my gosh, adi ang bigat! Kung ano lang pinasisiksik ko dyan at ano nagmamagaling. Ano to? Ano yan? Anong tawag doon? Cheese bar. Cheese bar! Okay. Uy, may pansit canton. Oh my gosh, may chicharon! Panira ng diet! Ating, ano yung nandoon sa kabila? Ano yan? Another set. Tingnan natin here. Oh my gosh! Nakikita ko na. Ano mga ganun dyan? Mga damit pala to. Uy, may chicharon din. Fish cracker. Bumili ako ng Goldilocks. stockings, pero mali yung nabili ko. Bakit? More chicharon and fish crackers. Ano to? Pansit canton na naman. Mga damit. Ayun! Yung pinabibili ko sa kanyang butter cake na Danish bread. Ano mas ba ako? Okay. Hindi naman nakita. Ay, ang tawag dito, Ateng? Ano yan? Peanut brittle. Oo. Yeah, peanut brittle. Uy, Ateng, mainam magdala ka nito. Oo. Uy, may Isa nga flat lang yun, tops. nakalimutan ko yung ano. Ang daming binili ni Jenny na hindi pwede sa akin. Pulveron. Flat tops. Lucky Me. Pansit Canton. Wala na. Pato! Yeah. Ay! Pato
ito na yung pato. Buti lumusot ito. Anong pato? Ano? And Ano ba ni Junjun fries. at ni Judel? Anong pato? Burrito. Ay! Kamalakas to! Burrito. Burrito. Oh, wow. Ang daming burrito. Guys, nakita niyo ba yan? Pulveron. Lengua. Lengua. Ito yung kay Hiroka-san. Why? Nagpabili siya ng papaya soup. Ah, talaga. Ano to, ating? Ano Corn? yan? Corn. Chicha corn. Chicha corn. Anong Chicha pinabili corn. ni, anong tawag doon? Wow! Ating, a lot, ang daming burrito la. Oh, kape. Kopi ko. Pulveron. Alam ko na para sa office. Pulveron. Stick-o. Then, lengua na naman. Galing pala tong Baguio, guys. Oh, wallet. Naburbur. Coin purse. Coin purse. Ano to? Nandito. Ano yan, ating keychain? Keychain. Strawberry keychain. Okay, give me one. You know what to do. Keychain. You know when it's keychain. Ayoko nitong kulay na to. Yun, hindi lang akin. Wow, Ay. And this is mine. Oh my gosh. Okay. Sige, tayo sa kilo. Sige. What else, ating? What else other pasalubong? Mamaya pang finale yung mga, pang finale yung pato. Ating, akin na yung mga pasalubong dito. Ilagay mo dito. Yung mga, para hindi makita yung mga kagamitan mo dyan. Yung mga pasalubong. Ulit. Ating, akin yung isang chicharon, ha? Yan. Akin na. Ating, huwag mo iganda dito. Isa-isahin mo. Hindi lang talaga. Ito. Boa Mera Coffee. That's right. Tongkat Ali. Wow, Boa Mera. Tongkat Ali. Oh my God, unlimited. Birthday. Look at Jenny. Ateng, ang dami mong pasalubong. Kaya pala ang, wow, Boa Mera. Kape yan, kape. Alam mo na. Ateng, ilagay mo dito. Ilagay mo dito. Hoy, may na anong kape. Ay! May nabutas. Isa lang. What else pa, Ateng? Ano yung mga... Ano pa? Guys, ang daming pasalubong. Hindi, yung ano, yung ano lang. Coffee. Sige, mamaya po na yun, mamaya. Ayusin mo ito. Yay! Alam ko na yung akin dito. Ito, lengua. Uy, kay Pam yung isa. Stick-o. Asan yung isa? Brittle. Ay. At! Kopi ko. Tadadas! Ano yan? Nagdala ka pa niyan? Ito, regalo to nasa ng baba. tatay ko sa kapatid ko, pero hindi niya na kinuha sa biyan. Pansit canton. Baba, bebe. Ano po yun, Nay? Termos na malaki. Andito po, Nay. Flat tops. Itong Danish bread. Hindi ako dinila ni Jenny ng kakanin. Kinuha ko sa bahay, ite. Ribisco. Buwa Mera. Sugar free. Ano to? Coffee din. What Wala else? talaga yung aking ano. May chicharon. Wala talaga yung aking anong tawag ng ateng. Ateng, bakit isa lang to? Isa lang yan para pangtikiman. Banana chips. O, ikaw naman. Nay, awa ka mo, Nay. Wala ko isa. Ay, supot na puti, be. Yung kinuha ko ulit. Ano na yun? Supot na puti. Ako na, babalot ko. Ayoko na. Chicharon! Ay, meron palang, no? Mamaya na yun. Gusto nini, yung ito, oh. Buti, hindi mo Ateng, nilagay ay, sa Nay. Nag-expired na po yung mga ito. Wow, mama kakakain niya. Gusto nyo na. Ang sarap! Supot ang Ikaw kailangan. sa baka masira yan. Kaso hindi pwedeng kumain ng madami. Kasira naman siya. Hindi. Ito, mga damit. Ang sarap. Sarap mga Damit. damit. Ang dami ko palang damit. Ano nakalagay doon? Alam ko meron pa doon. Mabigat yun. Meron yung mga ano yan. mga Coffee? tawag doon. Oo, coffee tsaka ano. Let's unbox. Unboxing coffee No, tsaka just open. peanut Oh butter. my gosh, ang sarap ng chicharon! Let's see. Bubuksan na ni Jenny. May dragon din dyan, Ayan. Wow! Coffee pa more! Mabalik ang aking lock. Grabe. Sabi tayo. Ito sa'yo. Sinigang. Bell. Sinigang. Ano yan, Nay? Nay, ayoko niyan, Nay. Kasi hindi ako nakakatulog yan, eh. Pam, gusto niya yan. Hindi po ako nakakatulog yan. Clean proof. Kung ano-ano na naman pang ano ni Jenny sa kanyang fest. Mang Tomas.
peanut. Ano pa dyan? Na rin. Eh, binalot ko sa damit Ate. yung mga ano. Ay, baka ate. Ito ba yung niisip ko? Ay, yung ano. Garlic. Chili garlic. Oh. Binenta sa akin ni ano. Ano? Ano to mga to? Ano to mga to? yan? Shining in the dark niya. Ay, wow. Ito yung gift ni anong pangalan nun? Ay, si Mamay. Kasi pinadala ko yung ano sa sunlight. Ano to mga to? Oh. Damit niya. Peanut pa more. Ay, Peanut. Tingin lang, meron si kuya mo eh. Hindi, halila lang. Ay, cheese whiz! Ito kinuha ko sa bahay. Oh my gosh, cheese Meron whiz! kanya. Ay, tupperware ko nga pala yan. Lagyan mo po. Ube jam! Sakto, merong mga may kanin. Violi. Yan. Ba't isa lang binili mo? Yan. Iisa lang yan. So sorry. Savor! And And then, then, isa pa. isa pang crunchy chili. At pang malabihan. At Ito isa ka bumili pa. nila. Ang daming pasalubong. Look, look, look. Medyo sa Pasalubong. atin yan? Ano po? Pasalubong. Ay, ito po. Pato. Ito sabi mo, pato. Guys, buksan na natin yung pato. Pinaluto ko pa to sa kapatid ni Jenny. At nakakamiss. Pinakita niya kasi ito sa akin nung nasa Pilipinas siya. Kaya nagpa-request akong magluto. Buksan natin. Excited na ako. Nakakamiss ang patong adobo. Hindi na pato sa bibi, di ba? Pato. Opo, Ano Nay. pang bibi, di ba? Yeah! Grabe, sobrang ang Oo, kasi baka mamaya matapon. Si Mama nag-ano yan? Ay, grabe. Kailangan muna ng hirap bago ang Sarap. sarap. Hindi naman mainit yung pinagat, di ba? Mabango-bango. Wow! Bango. Ating. Guys! Kita niyo ba yan? Pato! Ayan, Let's buhay try. pa. Hindi pa yan nga ano, palalambutin pa yan. Hindi okay lang yan. Arjen, hinangad-hangad ko siya. Ay! Paborito niya. Ay, Diyos Paano ko, niyo po nilapang kinuha? na niya. Ano ba yan? Anin ko to na eh. Patingin sa kalate. Ako, ano ba yan? Sarap. Medyo maano pa siya. Hindi pa siya ganun kalambot. Ay, ang sarap. Ay, buti may pato sa inyo. Ay, buti may pato Hindi sa pa po siya naghugas ng kamay, pero siya ganay. Buti Wala may nang pato. arte-arte. Junjun, satisfied siya. Ang sarap! Lalo na pag libre, di ba? Si Jun nag-gumawa. Opo, si Junjun siya kasi Judel. Ang sarap din. Malambot naman eh. Ah? Malambot. Malambot na? Hindi na super lambot. Baka lumambot dahil sa biyahe. Nauntog-untog. Fresh from the Philippines! Masarap nga. Ang sarap ng Grabe, lasa. ang sarap. Kumain lang ako niyan kahapon ah. Ang sarap. Kulang siya lang siya. Painitin lang ng konti. Ano eh? Ano to sa putso na palengke? Lipat mo din. Hindi. Pakita mo, pakita mo. Fresh from Baguio, Philippines. Sarap. Malalaki pala ang ano, ang buto ng pato, ano? Opo. Matigas, matapang. Opo. Ang sarap. May inam ba? Hindi talaga ako kumain maghapon para dito. Ngayon problema, wala tissue. Meron siya. Ngayon, wala lang siya mas. Si Izzy yan. Opo. Ang sarap, ate. Sobrang sarap na. Hang. Malapit sa luto ng tatay Ating ko. parang mag-ano na tayo, magtitinda na tayo. Hindi pagtatago na natin. Hindi ka na.
Ayan na. Sarap na sarap po siya at nangangawit na po ako. Ay, boy. Sabi nila eh. Ha? Hati tayo na. O, yan. Ang sarap. Grabe. Akin na yung mga basura. Ato pa more. Nak, nasa yung tape. Goma. Sabi mo kay Junjun, hindi nila ako dinisappoint. Ha? Nay, dito po. Sarap. Kasi ano siya, Ay, wait lang. Lagyan ko. Last na to. Aray. Pagila. Akin na po. Guys, ayun, nakakain na tayo ng mga pasalubong ni Jenny at ito unti-unti na naglilinis and ipapakita ko sa inyo yung mga nabingwit ko. Hindi niya binigay. Ako nag-decide. Ito, tingnan nyo. Ayan. Ayan ang aking mga nakuha. Ang Danish bread, chicharon, fudgy bar, and then yung coffee. May coffee dito. And then, apa ba to? Skyflakes, and then keychain na strawberry from Baguio City. And then, ito pa. Peanut brittle, and then, meron din tayong lengua, and pancit canton. Yan. Meron ding peanut butter. And yung mga dadali namin sa office, ipapakita ko rin sa inyo yung mga dadali namin sa office na ikukonsume namin dalawa. So, ito yung mga dadali namin sa office. Banana chips! And ito, cheese whiz. Dahil pareho naman kami ng kinakain ni Jenny. So, dadali lang sa office. Itong savor. And then, isa pang savor. Ito hot chili. Yung isa chili man. And then, yung Mang Tomas, dadalhin din namin sa school. And then, itong peanut butter. At saka, itong chili garlic. Dadalhin din namin sa school. And yung iba, mga pasalubong na. Ayun. Yung ibibigay sa mga coworker. Ito din, pang salad namin to. Ibibigay sa mga coworker. Itong popcorn. Itong flat tops. Ayan, papatry sa kanila. And then, pulveron. Ayun. Ayan. So, ito yun yung mga dinala ni Jenny dito, pabalik sa Japan, and medyo napadami yung kain ko. Alright. So, anyway guys, magliligpit na muna kami at nang makapahinga na, and I'll see you next time. Thank you so much sa pagsama. For those na hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to like and subscribe, and see you again. Bye! Bye! Jenny, say bye! Bye! Ang taba ko, ate. Bye-bye!